Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita HP 3T3 DWYE Cordless Hammer Driver Drill 12 volts CXT. Check natin yung size ng case. Ang haba nasa 15 inches. Ang lapad nasa 5 inches. Ang taas nasa 11 inches. Check na natin yung laman ng case. Charger manual. Manual ng unit. Warranty card. May kasamang charger, dalawang battery, unit, at isang screw bit. Ito ang kanyang charger. Ang plug na kasama, pin plug or yung round plug. Ito kanyang battery, 1.5 amperes na lithium ion. Screw bit. Ito yung extra battery. 3 modes to. May hammer mode, drill mode, screw mode. Ito yung torque selector niya. 1 low speed, 2 high speed, forward, reverse. Ito yung kanyang switch. May LED light siya. May kasama siyang clip or hook. Dito yung battery. Pinipindot lang.